guys. Oh, guys. Yeah. Oh. Wala, mas dito ka. Bata pa mo. O yan, kalam eh. Sige. Sige. Alright. Padala na, padala na. Oo, dalam din ba mo? Nakakasulong ka naman din. Dahil lang yung sarili. Pasensya na guys, umuulan ngayong Wednesday. Instagram ko na, Soy. Hello po. Diyan may laman. Dito kami, sa tindahan. Diyan may laman. Oh, dyan lang kayo. Umulan. Hindi na rin. Ay, kaya rin. Diyan lang ko dito. I want to go outside today. Umuulan guys. Guys, umuulan. Pero may may prosesyon. Ating prosesyon. Diyan umuulan, tilo ito. Doras mo kan? Ten. Boss! Buko, boss! Gani buko? Oh, isa ka dyan, boss. Oh, minula na, boss. Dahil mga ito, dahil. Baso. Ano, boss? Gani buko, boss. Buko. Ano ko siya, buko. Gani buko. Bako pa, salangi. Oh, candy na. Umuray. Sige po, kuha na kayo. Ay. Gani po, ayun pala eh. Kaya may kakayapin mo kami. Boomerang po. Gani po. Alright. Yan na po yung prosesyon. Shoutout sa'yo, Richard. Richard Enriquez. Kenny, bisa ang buko. Buko. Kenny, Kenny. Kenny. Libre mo, Kenny. Kenny. Yan, Kenny. Manyaman niya to. Tingnan mo, flavor. Tingnan flavor. Yan, Marapogi. Marine. Okay, yan. Buko. Buko. Ah. Mama. Marine na. Idol pasensya na mo moran. Buko.
Yung malasato tamo guys, maka plastic daw. Buko po. Payo. What's up, guys? Buko. Pogi, buko. Ini po, bakit lang kahit ay? Kapag dalong. Apo. Limo. Yan, baka lang dalong ganyan. Apo. Basta po. Yan boss, kaya makain dulu. Basta ayo. Bungo ma'am. Magandang lang. Correct. Mga idol, umuulan lang. Dito na kayo. Hindi natin makita yung mga santo. Dang minuran diloy depo yung mga idol. Ore ni po rin maming kayo, maming buko. Benyo po, nagtinda na laki, ore. Shoutout sa'yo, Kuya Neng, alright. Alright. Kuya, kumana ka kayo, sige, kumana ka, kunamukan. Sige. Buko. Jambong mo mura na buko. Kumanang rin tanto mga idol. Baka masira yung mga ilaw. Karnival ka na, Day? Karnival. Magboroyan mo na. Magboroyan mo. No, to sana mo basta. Ano po? Shout out.
Hindi naman. Okay. Charot po. Huwag mapatigas yan. Siyempre. Karaya, lakad natin. Hey, panay. Ang maglaro. Kuya-kuyan. Ang sobrang yan yung panuli yun po. Pwede yung panguli kayo niya. Lalos may lakas pinguran mga idol. Lalos kumitikan. Kenny po, libre. Kenny po, kumana kayo po. Okay. U-turn na po, U-turn. Yan kayo. Dalam na baso. Mana ka? Mabasa na ka rin, Kenny! Ay, wala. Plastic ko, plastic ko. Ano bingan? Wala, mabasa na para-pareho eh. Wala, mabasa na para-pareho ba? Sayapin.
Sensi ka mo, bilang ako. Sa apan sensi. Bugo. Kaya ba ako na eh? Kaya ba na ito? Kabaya mo yan. Oo ka na eh. Bugo. Kaya Bogi, nagtagam na, kumana ko. Tempo. Buko. Berat sana, Bos. Bos, buko. Hari ini. Bentar. Wafin ya? Iya pak? Satu pak? Dua pun kaya kau nih, tak? Dua pemain. Tutuloy tanong ako ni Botol lang ha. Nung tutuloy tanong, din kay malipat ng pati Kenti. Pati Kenti may ako. Ay, shoutout po, shoutout. Sorry. Light ta pala. Ang ko pa mo na idol. Mga guys lang nila idol. Oh. Nakabalot na rin santo. Nakabalot lang plastic. Bagi sa mukha, oh. Hop, sali na kayo. Ay, sali na kayo. Kumain na kayo pala. Kumana kayo. Jang marimla, kumana kayo, jang marimla. Yan. Dagam na. Yan. Kumana kayo po. Wah. Yan guys, tignan nyo. First time yan. Holy Wednesday, umulan. Yan na idol. Makuha pong buko kayo. Libre.
Yan ba, galing, kumakay po, dakal po. Sige, mumurahin natin ang mga anak ko. Yan, siguro namin ulit kasi. Kaya, mana kayo mo? Yan ako na eh. Last man. Ang takot yun. Bata ng gilig. Kaya po gilig po, kumana kayo po. Baso ba? Ay! Taktuya mo ko na eh. Takto. Taktuya mo, takto. Taktuya, takto. Oo, saka. Ya, kalau menurut Pogi, lanang kanya siapa? Yan. Naubos na rin, guys. Yari na po. Alright. Ay, wala. Thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat po, salamat po.